Aksyon Radyo Balita. Magandang umaga Pilipinas, maaksyong umaga. Sa ating mga kaaksyon. Sumasa inyo, Aksyon Radyo Balita. Ako ang inyong tagapagbalita, Aksyon Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Ngayon ay January 9, 2022 at narito ang ulo ng ating mga balitang lokal. Dagupan City nasa ilalim na ng Alert Level 3. Pagsusuot ng face shield required muli sa palengke ng Dagupan City. COMELEC mag-hire ng medical personnel na itatalaga sa voting centers. Samantala, Region 1, pinaigting ang security preparations and planning para na rin sa nalalapit na 2022 national and local elections. Samantalang Pangasinan nagluluksa para sa pagpanaw ng tanyag nitong national artist. At para naman sa ating police reports, bahay sa Natividad na tupok, napabayaang Kalandikahoy ang pinagmulan ng apoy. Sa atin naman hong national news,